Welcome back sa ating video tutorial. Ang discuss naman natin ngayon ay may kinalaman pa rin sa paggawa natin ng 1601C. Pero nakapokus ito kung ano ba yung minimum wage earner versus non-minimum wage earner. Para maliwanagan natin ito dahil malaki ang epekto nito sa taxation natin in terms of a withholding ng tax sa mga empleyado natin. Ngayon, ano po ba ang minimum wage earner at non-minimum wage earner? Gumawa ko dito ng summary na kung saan dinidiscuss kung ano ang MWE at yung non-MWE. Yung MWE o simply minimum wage earner, employees who receive salaries at the lowest amount prescribed by law. So, ibig sabihin, ito yung mga empleyado na tumatanggap ng sweldo sa pinakamababang halaga na prescribed ng batas. They are also exempted in income taxation. So, automatic po yan, yung mga minimum wage earner ay hindi kasali sa computation ng income tax. Ngayon, sa bawat region, may iba-ibang rate, no? Minimum wage rate ang natatanggap natin. Meron akong summary dito na galing sa internet based on as of September 2019, ano ang pinakamababang minimum wage rate na supposedly natatanggap ng empleyado. Okay, paano tingnan to? Titingnan mo na yung region nyo po kung nasan kayo dyan. For example, nasa Laguna kami, Region 4A, ito. So, ang minimum namin, kung ikaw ay non-agricultural, dating 317, ngayon ay 400 na. In case of subfarm naman po, kung sa atin, kung goat livestock farming tayo, so non-plantation tayo, dati po ang minimum ay 303, ngayon ay 356 pesos. Per day po yan, per 8-hour work sa isang araw. Ngayon po, kung mas mababa pa ang pasweldo nyo dyan sa empleyado nyo, sa 356 dito sa Laguna, pwede kayong makasuhan o pwede kayong ireklamo sa DOLE, sa Department of Labor and Employment, at maaari kayong pagmultahin o maaari pa nga na makulong kayo dahil nilalabag nyo ang isang batas na ganito, na minimum wage rate. So therefore, maging maingat po tayo dyan na dapat nasa rate tayo ng minimum na prescribed ng law sa pagpapasweldo po natin. Okay. Ano pa? Ang components ng minimum rate, yung basic pay. Yung basic pay, ito yung computation galing doon sa minimum rate. For example, 356, yun po ang basic pay niya per hour, per day. So, i-divide mo sa 8, yun po yung per hour. Okay? Then plus the COLA, cost of living allowance, if not integrated. Okay? Lagyan natin, if not integrated. May yung mga panahon kasi po na mga way back mga 2018 and mga 2017, yung cost of living allowance o yung COLA ay hindi nakasama doon sa basic pay. Kung ang sabi ng batas, dati po, for example lang, 303 ang minimum plus 10 pesos COLA. For example, cost of living allowance. So that will be a component pa rin ng minimum wage earner. Kung ang sinabi ng batas, nag-amend, pinagsama nila yung basic plus yung COLA, ang tawag doon integration. No? So mawawala ang COLA, papasok lang all into basic pay. Meron bang pinagkaiba yon? O for example, for example lang po ito. Dati po ay 303, tapos may 10 pesos COLA. Ngayon, sabi ng batas, integrate na natin ang COLA sa basic pay. So, mangyayari, ang magiging sweldo na po ay 330. May implication ba yan? Oo, hala nyo, walang pinagkaiba. No? 300, dati po ay 313 din naman ang sweldo nila per day. Tapos ngayon, ginawang 313 din. May pagkakaiba yan? Sa amount in totality, walang pinagkaiba. Pero yung computation, no? Yung computation, yung minimum computation, papaano computin ang pangatlong element, which is the overtime, holiday, saka hazard pay, saka night shift differential. Ito po kasi minimum, sabi ng batas, yan po, imumultiply yan sa basic pay.
O kung ang dati ang basic pay ay 303, maliit lang yung overtime rate mo, no? Maliit lang yung matatanggap mo kung nag-overtime ka. Pero ngayon, kung integrate ng basic plus na COLA, ang basis na ngayon ng overtime ay yung mismong basic pay na integrated ng COLA with 313. Aba, malaki yun. No? Halimbawa po, ano ba sabi sa overtime pay? Di ba mag-add sila ng 25% per hour? So, ibig sabihin, ito pong 303, multiply mo ng 1.25, ito na basis 378.75, i-divide mo yan, i-divide natin sa per oras, divide by 8. So, meaning to say, 47 pesos na yung overtime rate mo. No? O kaya naman, pwede mong compute nito, 303 divided by 8, yan, 37. Then, i-multiply natin sa increase ng 1.25. Parehas lang po, 47.34. Yan na yung basis mo. Pero kapag naging integrated yung basic plus na COLA, ano na mangyayaring overtime mo? So ito, 313 divided by 8 multiply by 1.25. Yan. 48.90 na, no? So, tumaas. From 47.34 naging 48.90. So, may bearing po yun na bagamat kahit hindi tumaas in totality, in-integrate ang basic pay from the COLA. May epekto yan kung nag-overtime ka, may holiday pay ka, may hazard pay ka, o may night shift differential. So, yun lang po, diniscuss natin yung pinagkaibahan po ito, no? So, aside from the basic pay plus COLA, merong overtime pay, holiday pay, hazard pay, and night shift differential. Itong minimum wage earner. So kapag pinag-compute natin, pinag-total natin yan, still, ito po ay minimum wage earner pa rin. Ano po? Ngayon, meron akong note dito. Mapapansin mo, wala dyan allowance. O kaya mga de minimis, wala yung mga ganun. Yung traveling allowance, walang commission, walang communication allowance. So kung ano-ano ba mga allowances, wala dyan. Kasi once na binigyan mo ng allowance ang minimum wage earner, hindi na sila pwedeng tawaging minimum wage earner. At pwede na sila pang i-tax doon kapag nagdagdag ka. Sabi dito, note, in addition to the basic pay ng MWE, the exemption covers even holiday pay. Ito, holiday pay, overtime pay, night differential pay, and hazard pay. And MWE will only be taxed on the amount of the additional compensation which is not covered by the exemption. So ito lang po exemption, yung 1, 2, 3 na yan. Kung hindi kasali dyan, mangyayari, matatax na yung minimum wage earner. At pwede na silang hindi tawagin mga pwede na silang tawagin ng mga non-minimum wage earner. Isa pa, an MWE who receive additional taxable compensation and benefits shall no longer be entitled to the privilege of being an minimum wage earner. And therefore, their entire income is subject to tax. Maliwanag po yan, no? So, ang minimum wage earner na po na ayon sa batas, 1 plus 2 plus 3. Hanggang dyan lang yung maximum niya. Ngayon, kapag once binigyan mo ng allowance yan or mga additional taxable compensation allowances, pwede na siyang matax yan. At pupunta na siya dito sa letter B. Okay? Dito sa letter B, mga non-minimum wage earner. Kapag sinabing non-minimum wage earner, employee who receives salaries more than the prescribed minimum rate. For example, ang minimum rate natin ay 400. Pero pinasweldo mo ng 401. Ano na yan, no? Non-minimum wage earner na yan. Yung tumaas na kaysa doon sa prescribed na minimum rate. Ano components niya? Yung basic pay, for example, 401. Yun. Plus allowances, 5,000 per month. For example lang. Something like that. Yan more than the minimum wage na siya. So therefore, siya ay pwedeng matax na. Okay? Pero, sino may pwedeng mataksan na? Dito yan, classification as a taxation. Yung non-taxable non-minimum wage earner, ito yung mga empleyado with salaries above minimum rate o yung mga 401 above minimum rate, but not more than
20,823 per month. Yun. So, yun yung non-taxable pa rin. Bagamat hindi na sila minimum wage earner, pero yung sweldo naman nila ay hindi tumataas ng 20,833. Still, they are taxable. Ay, not taxable. Pero hindi na sila kasama sa minimum wage earner. They are non-minimum wage earner. Yet, they are still exempted from taxation. Okay? Pero, kung ang sweldo mo naman per month ay lumampas ng 20,833, automatic yan, ikaw ay taxable na. Kukumpitin yan base doon sa table na ginawa natin. Okay? So, maliwanag po ba yun? Sana maliwanag na sa atin kung ano pinagkaibahan ng minimum wage earner versus non-minimum employees in the tax implication ng computation natin ng income tax withholding. Okay? Maraming pong salamat.